our channel! So, for today's video, ayan, another mukbang videos na naman po tayo. And for today's mukbang guys, ang naisip kong i-mukbang is yung creamy burger steak. Ayan, creamy patty. Hindi ko alam kung anong tawag dun. Basta, specialty dito ng biyanan ko. And of course, siya lahat, or siya yung nag-prepare nito. Siya yung nagluto. Ayan, super creamy pastel. Tapos, ayan, meron lang siyang corn dyan. Ayan. So, let's eat. Let's start, guys, kasi super excited na akong tikman to. So, ayan. Kain na tayo, guys. Ayan, super creamy niya talaga. Lagay lang ako ng extra spoon. Ayan. So, let's eat. Homemade. Super creamy. Ang sarap. Guys, lahat ng or even yung pinaka-patty niya, yung biyanan ko, yung yung naggumawa, and yung ito pinaka-creamy sauce niya. Kaya homemade lahat. Ayan, with mushroom pala yan. With mushroom. So, ang sarap. Parang kumakain sa sa restaurant, yung mamahaling restaurant. Amoy, lasa. Kita nyo, hindi ko na tinaglan tong intro na to. Kasi sobrang gutom na ako. Hinanda ko talaga yung sarili ko dito kasi alam ko na mapapasarap na naman yung kain ko kasi masarap to. Ang sarap ng pinaka-patty niya. Malambot, malasa, diba? Usually, may mga patty na matabang or hindi naman sobrang alat. Pero ito dahil homemade, super sarap. Swak na swak talaga siya, guys. And I love mushroom. Favorite ko yung mushroom. Sarap. And hindi ko na naman pala nakasama si Hailey dito sa video na to kasi kakagaling niya lang sa pedya, pero okay naman na siya. May something lang sa tiyan niya, and ayan, pinagpahinga ko muna siya, and sigurado naman ako wala siya sa mood mag-film, kaya ako muna. Pero sa mga susunod na mga videos natin, guys, makakasama ko na si Hailey. So, abangan nyo yan. And ayan, kung mapapasin nyo pala, nag-spoon and fork muna ako ngayon dahil na-miss ko magkutsara at magtilidor. Kasi sa bahay talaga pag kumakain, pag walang bisita naman, kumakain kami, nagkakamay lang. And parang na-miss ko. Si Hailey lang talaga kumakain na nagkukutsara dito. Ano alam.
Sarap. Ayan, naririli ko si Hailey. Naglalaro siya. Dito lang siya sa tabi ko. At naglalaro muna siya mag-isa habang nag-film ako sabi sa kanya. Behave muna siya. So yan, nakasama naman siya. Nabitin ako guys, kaya kuha muna ako saglit ng kanin. Be quiet. Nga pala guys, sa mga nag-request na ng ng mga mukbang videos na gusto niyo makita sa channel ko, ayan, ini-isa-isa ko na yan, noted na po lahat yan. And sa mga susunod na mga mukbang videos ko, isa-isa ko na po yung mukbang. So, wag po kayo mag-alala. Lahat po ng mga nagre-request, ayan. Mapagbibigyan po namin lahat yan. Parang ang bilis kong kumain ngayon. Ito lang yung creamy na hindi nakakasawa or nakakasuya. Kasi usually, di ba, kapag creamy, mabilis kang masuya. So, ayan. Ang sarap. How you say hi? Say hi. Mommy. Hi! Ayan. Tinitigyan niya. Hindi pa siya, medyo matablay pa siya kasi nga kakagaling niya lang sa pedya. Pero, uminom naman na siya ng gamot and okay na siya. Ayan, say hi mo natin. Hi! Ayan guys, ganyan lang po kasimple ang aming mukbang videos. Ayan, kung mapapasin nyo, meron siyang pang-curl ng eyelashes kasi nilalaro niya yung makeup ko. Please, like po itong video kung nagustuhan nyo. And please, don't forget to subscribe to our channel. See you when I see you. See you in the next video. Bye!